Napalatangan na imas mati mo na po yung gusto kape. Nagitay kabaak nga hanga mamati nga kasar kami ni Rosel. Atoy dedi gamitin mga pagsong road. Adwak ni inang kiniamang nga very supportive. Talaga kaya daw nga kuan. Nga makaasawa ti ba akin. Yan. Nalpas ulit pa nagpunag ti kayo. Nang nakaluto kan? Lapoy lang palang tinaluto. Dagtan eh. Napoy? Hoy. Sini. Oo. Sige pero dan. Tatay yung kanya toy. Kape. Kanya mo na bitan. Ikamti lapoy naan. Kapi ka. Mabay kape gluto ya. Alas pa basi. Thank you ata yung timpla na ti kape na. Hoy. Oh, nakasing-singpot nga talaga. Unang imas. Ano santay ate ko na? Napoy. Imas ate yan lang ya. Yun ah. May matata. Father God in heaven, nagyaman na ka po Diyos ti salon at kin siga karadkad po Diyos nga nabigatan kasama iti nga taron bendisyonan pa ikiret ti pigsak. Ket siga iti may tantan o iti deti nga aldaw. Tinawat ko tinagan ni Jesus. Amen. Na mga inang, napana na. Dagtarwar sa pa lang. Kaya ba nun ng mga nun? Yun ah. Kawan? Awan pa'y magka. Mula kalata nga mga anay. Bandog mo ti bunag kayam ti kayo? Unak na nakaluto ko yan? Tagaro, magising ka butay ka. Apat-apat ka nga butay na po yan. Sulit ko ta mga dolar daw na. Napalatangan na imas mati mo na po yung gusto kape. May mas ata kong rob. Day tama ka ti kwayo dububing kayo. Ipangpangan nyo tinapin na ikabkabel ko ti kape. Mas. Yung baka datayo lang mo itong mga restaurant? Kahit mo tumanan. Sing... Mas talat natin kay kahit man. Singmo, kunanan na rin sila natin. Ano maramanan na kaspal? Natatapusang na. Tagarin mo nga. Hay! Magagapwan. Bising ka? Ha? Bising ka? Mabising ka no. Ngalap ka nga rin ka naman natin eh. Oh. Hey! Okay. Okay. Oh. Kakait mata. Pati pa pusan na kaya. Sak lang kaya mga etas na.